Makikita ni Ate Rose yan, nakapalo sa iyo. Yun, siya. Si Ate Rose. Yan na nagamitin. So, matagal na yan. Kaya na, bulten mo. 2 years na nung November 10. Ako, manaloto. Pero pagka-opera ko, ano lang kami ng 2 buwan ba? Bago ako nagpatero. So, 2 months. Yan, 2 months. So, 1 year na. 2 years. 2 years na. Na-operahan ka sa sciatic mo. Okay. Pero, okay, may kakiramdam to. Ito meron. So, ito lang wala. Meron na siya, pero nung bago ako ma-operahan, wala yun. Meron. Ano ba? Ano na nga nung therapy ako dyan sa loob. Pagkaligin. Pero ito mga delivery na ito ulit. Pagkakutan mo. Wala ka bang way dyan? Ano mo yun? Hoy? Dapat ang hatang ulo dito. Wala amang kuya, meron ako yung ganito oh. Patingin, labas mo. Sige, labas mo. Mainit kasi ito. Hindi doon mo ito. Yeah! Tusukan mo yung bigyan tayo. Karayom. Bakit ang oil can, ne? Hindi ko may ganda. Ne? Nakati ka sa media. Ay! Try. Saan na yan? Yes. Ayan. Bago na tayo. Ikaw ka. Sunda. Premo tayo kasi ako. Be, tawag ka na. Lagay premo tayo. Anong verse mo? Anong verse sa Bible? Philippines po. Sige. Ang Pilipinas. Philippines po. I'm working as a crisis. Mateo 10:15. Ay sa Mateo 6:10, ano? Pag sumakit ng mga talaga ng Diyos, bagay magkakaroon sa iyo. Sa Marcos 11:2, sabi nito, magkaroon ka ng panahon. Pay tayo na ito. Pay, action, dati ko na ito, bibigyan, ginagamit ko na. So tayo. Lord, na maraming salamat po Lord God, as we glorify para bigyan sa Christ Lord God, ay sister, big Panginoon, big purpose Lord God, ang Panginoon ng Diyos po sa Lord God, ito maramdaman ni sister na big Panginoon, ilalim sa Lord God, at siya na ba, itaya, natin, Lord God, mas, may God, Lord God, ang buhaya, marap na katilang kayo ng mga kapatid, especially Lord God in this house, sa mga Jesus. Saan ko pray? Pray ka, kasama si Lord. Diba? Kailan ka huling na massage? Ito, ako, no? Upon palpation, nakikita natin
yung mga fiber ng muscle mo nagtigas. So, yung blood circulation mo, dapat to, kapag nag-patient ka lang, parang po, antitigas din. Parang construction din. Ayun, tigas, diba? Pagod. So, yung dugo na ito, may natin na, balik. So, ayusin natin na, ito ito, massage therapy. Tapos, kukulitin natin ito. Saan yan? Basta? Sakit? Ginawa lang. Di ba kasi kuryente na wala? Kaya, bitin. Compensation lang ito. Sarap eh. Mati. Bitin experience, diba? Parang mo, mais na ako. Massage therapy. Maray na ngayon ka. Okay ka rin. Wala ang pera mo. Tulong kuryente lang. Takas-takas lang. Nangyari ko. Ito po yan. Pili lang sila po sa bilang ng let's go na ulit. Ang ikot ko. Schedule na tayo. Parang ayos ng buhay. Talaga na ginagawa ko ng mga. Ako hindi na konti. Pwede. Yes, pwede. Ang ginagawa ko ngayon na sa trabaho ngayon. So, may harap mo. May espasa. Lamig yan. Yeah. Ang parang tesod ko na. Yan yung tanong. Sige mo talaga yung diwa ko na sige. Kasi kung gano'n din. Ya? Saan gusto mo? Isa ba yan? Isa ba? Diba? Diba? Kaya nga po nga, magkakot ko kikirikita dito dito. Malay mo. Kaya magkakot lang ako na kahit ito na sa Sige lang.
Sawa ka na. Tinagaya ng mga sige. Hinihimay sa amin. Naayos. Tension na nangyari. Diba? Nanigas mo mga sige. Hindi na minamasak sila. Bago po. Magalang ito, magalang. Sa Nicolas. Magalang po tayo. May ano nga ngayon din, kaya marami siya. Oo, may posisyon. Magalang sa Nicolas, yan. Kaya ito pa siya. Ito to. Parang baka na ito. Ano kasi mamasok. Talaga ko gawin naman siya. Parang nga nila dati natake ako mas hindi pantay nila. Bali mo ako pero hindi mas silang nakita parang wala. Hindi na yan siya. Kaya magkakama. Bali yung mga ibang tayo na Sa ano mo, sa good mo. Wala mo na pinagka. Bali-bali, bawat bali-bali. Hindi lang ha. Nice ka? Relax ka na, relax. Galing mo na yan, ha? Yan. Pwede natin parating din dyan. Ayan, pwede mo na ulit. Makakas ka, pwede ako. Kasi stop to. Agapan natin, diba? Focus na kayo natin, stop up, diba? Test na araw-araw, push-up. kailangan makatapos na ako kaya mga kasabot ko na. Kaya yung sarili naman, diba? Sige, hanggang kami nilalag ko dyan, ano? Ano nga robo ng Lord? Sa hospital pa lang ako 385 na yung nangyari. Sister, may malawin yun, ano? Mount Carmel ako okay lang po. 385. Napiyar ko. Pero may ganito siya. Ito ako kung kilala ka. Kasi ang sales nga daw pinagalit ko. Sino nagpa-therapy doon yung nakaupo? Di ba may nagpa-therapy doon yung makina na yun? Ako na, hindi na kaya kumangos. Magagaling ganito. Hindi na magagawa yun. Ganun lang yun. Wait pa kayo. Kaya sa mga estilo, mga style. Hindi kaya na masip. Kaya mo pala balikan. Alam tayo. Ay, bakit ko ba? Kasi na. Sarap pa. Be! Bawang na ulo na. Itang ulo na mataba. Diba? Itang ulo na mataba. Alam mo yan, pagkakos na, papapap mo na lang. Dito tayo nakahiga. Kira ka? Dumi. Pagkino yan.
Dito ako drama. Ito po yun. Yung may ano dyan. Maliit lang naman ni Iwa kasi ginamitan ako yung bagong ano ngayon. Yung bagong pinapasok na makina. Kaya ano? May game ka tayo dito. Yan. Ito ka. Tapos mo yung puti. Tigas na. Pabayaan ka eh. Hindi ko nga masuot yung ano ko. Kuya sa naman kung nangyay ako mga pa eh. Pabayaan din. Naligas yung mga machine rito eh, no? Ah. Payawan? Pero na kuya ko. Ay, sa kaiyak. Pwede mo? Ako. Kaya ba yan? Wala? Naano ako. Naaway si mama. Naaway. Kulang sa pera puti. Wala manigaan ito. Tigas. Parang bangakan. Hindi man ako ginanyan kuya. Ano lang talaga yung ginawa sa akin. Yung Ano ba siya? tinaas-taas lang yung mga paa ko. Tsaka ano. Maligas na yung mga machine mo. Tsaka yung kuryente lang. Dadaan mo sa basic massage, tapos kurito mo na ha. Wala akong stretching ha, kasi meron mo muna yung masaya ha. 10 session lang ito. Yung araw-araw sa'yo, hindi. Hindi, ano, isang beses sa isang beses. Once a week na. Ayan na. Pwede mo? Relax ka. Ha? Sakit, hindi? Okay lang? Okay lang. Nanto ka? Ha? Puti o, di ba? Tingnan mo. Pabayaan ka. Natakot silang hawakan ka, no? Ha? Sige, okay. Wala na ito. Grabe yung ginawa. Nakakirati ka. Tulo wala rin. Ang bayan niya. Sayang.
Ano naman lang? Stress ka. Any sounds? Nakakapay tayo. Be! Papadami pa ang sounds. Nakakapay tayo. Papadami pa yung cellphone na papa. Nakakapay tayo. Ka-sounds mo. Ka-cellphone. Nakakapay tayo. Ikaw mag-sounds. Ayaw mo naman mag-sounds tayo. Nakakapay po. Nakakapay. Istirahat. Istirahat. Last time ko na ito. Manda ko ba? Oo. Nasa ngayon pang gusto mo? Para pang sabihin. Na pwede mo. Muna. Oh, okay na. Ay, basta pagpagwan niya na lang. Kumanta ka eh, kumanta ka na. Talik yung buko na. O sige, tayo. Tayo. Ba? O, wala mo. Ba? Wala kang kaya. Suntukan mo. Ito na kaya. Yan o na yan. Wala na dyan. Ay, Wala na rin mo yan. Wala na sa isyo. Wala ka rin ang buhay. Hindi ako po. Ako po sa upo. Diba? Sakit? Hindi. Sakit? parang ano na. Hindi. Sakit? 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 Wala? Ginagawa ko ba? Sayo, ha? Diba? Yan nga po yung naging problema ko. Na parang mas kasi po yung mga nakalit. Hindi mo na makamala. Pero ngayon itong lately na tayo yung bago namin mag-repair. Nakakarap na parang Paano na? kuryente. Kumahiga? Kumahiga ba? Sana sa kwarto na ako. Ito pwede. Pwede. Kuya! Pwede dito sa kwarto mo? Kuryente na. Oo, kuryente. Sa pinagmitong kay. Oo nga pa nito. Kaya ang mama mo ko ganyan ko. At parang ating mag-assist ko. Wow, wala. Wala silang kayo. Pumunta lang, ma'am. Nakasakot na. Saka pa nga ba ito? Yung ano ko,